It's Jenica. So for today's video is mag-haul tayo. Ito yung mga pinamili ko sa Shein dahil nga sobrang mura ng mga makeup doon. And kailangan na kailangan ko yung makeup para makapag-practice ako mag-makeup sa school. So bumili ako sa Shein. And yung mga kailangan ko na din sa school. So, mag-haul tayo today. And, ayun, sobrang mura talaga. And, ayun, natempa kong bumili. Actually, lahat nito is only around 30 plus euro. So, itong lahat is 30 plus euro. So, sobrang mura dahil ang dami ko nang binili. Ayun, hindi ko to sponsor. Let's open our package from Shein. Ayan. So, first is itong, uy, grabe yung packaging, oh, sobrang protected, ayan, sobrang protected ng ating products. So, ayan, buksan na natin to. So, I guess this one is contouring palette. So, ayan, from Sheglam. Ayan, ito siya. And ganito siya kalaki. Ayan. In fairness, yung packaging niya, sobrang minimal and very chic, very classic. Ayan, perfect. So, paano ito buksan? Ito siya, ito yung price niya. Ayan. And this one has So, ayan guys, meron siyang 6 color for contouring and highlighting. Ayan siya. Yung swatches ng ating palette. Ayan, kung nakikita nyo. Sobrang nude niya and it's perfect for my skin tone. So, ayan. Next naman, ayun, bumili ako ng sponge for my school and ito yung prices niya. Sobrang mura nito and kailangan na kailangan ko siya and it's on black. Kasi yung gamit ko ngayon, sobrang dumi na. So, kailangan natin kumuha ng extra. So, ayan. O, same quality lang ng ating sponge. So, ayan, bumili ako ng dalawa for my school. Ginagamit to for skincare. For example, nagsabon ka ng mukha, ito yung kailangan mong pamunas para hindi para hindi magasgasan yung ating skin. So, ayan, ito yung ginagawa naming pampunas. So, ayan. Next, we have, packaging. sobrang protected ng mga items. Super excited for this one. Siguro ito yung palette kasi kumuha din ako ng palette, eyeshadow palette kasi lahat ng palette ko ata is more on pastel and nude. So, ayan. Ang nice ng packaging! Ayan o. Ayan. Gagamitin ko siya for summer. So, ito medyo colorful ang kanyang palette. And ito yung price niya. Ayan. And let's open this thing. Yun lang. Wala tayong kuko. Kinuha ko tong shade na to kasi nandito na lahat yung colors na kailangan ko. And I hope yung pigmentation niya is good. So, ito yung kanyang palette. Tada! So, ayan. And I'm super excited gamitin itong violet and itong green for summer. Also, itong pink. Kaso, hindi kasi ako ma-pink na eyeshadow. So, this one is perfect. And also, ito, yung ganda. Ayan. Perfect yan for nighttime, makeup, ganyan. Perfect. Next naman na binili natin is itong contouring stick na namali ako ng shade. kasi hindi ko mahanap yung shade ko. So, ayan. And ang downside lang naman sa Shein kapag bumili ka ng makeup sa Shein is hindi mo matatry yung shade na para sa iyo. So, kailangan mong bumili ng dalawa para ma-mix or bumili ka ng dark or lighter and then you mix it up. But, ito, wala na kasing available na color. So, ito yung kinuha ko. And, ito yung price niya, guys. Ayan. Uy, ang laki! Compare sa price niya, ayan yung ating stick at ito yung aking kamay. So, ayan, nakikita niyo yung size niya. Ang laki, ayan o. Ayan, one here. Ha? Akala ko isa lang. Wait.
dito. Ay, hindi. Pang-ikot lang. Akala ko may isa pa color dito. So, ayan. Ito yung ating contouring stick. Ayan, ito-try natin yan later. And also, we've got, ayan, kapag nag-skincare ka, headband. Hindi na ako ng headband. So, ayan. Dapat bumili ako ng madami nito. Pwedeng panlabas, pwedeng pang hip-hop, pwede din pang skincare. So, ayan. Perfect. At ang makapal siya, kaso lang yung texture niya, parang ninipis to kapag nilabhan. So, ayan. And ito yung price niya pala, guys. And also, we've got, ano ito? Okay, ito muna. And also, we've got some foundation. Actually, hindi na ako nagme-makeup ngayon. Ngayon, wala akong makeup, but I'm really happy with my skin. And ito yung kanilang foundation. Let's open this. So, yung kinuha ko is Sheglam Complexion Pro. Ayan. And my shade is Sand. Yung darkest. Yung darkest, darkest shade. So, ayan yung kinuha ko. Kasi mag-sa-summer. So, ayan. And ganito yung kanilang packaging. Social! May pa may pa red velvet, may pa velvet packaging pa. Grabe. Ito yung price niya, guys. Taray ng Shein. Mukhang mamahalin. Ayan. Perfect. And ayan yung kanyang packaging. I don't know if this one is good for my skin. Let's try this. Sana. Ang weird ng amoy, but let's see. Yes. Perfect. Hindi siya ganun ka-lighter and it's perfect. So, ayan, guys. Ayan. Perfect yung kanyang shade and we will try it on later. Ayan, nagbi-blend talaga siya ng maayos. I'm happy kasi ano lang to, lahat dito is only 36 euro. And we've got some waterproof tinted eyebrow para sa aking eyebrow. So, ang kinuha kong shade is Ebony. I hope it's a good one. O, yung taray, may kasama na siyang brush and yung kanyang yung kanyang eyebrow, tinted eyebrow. So, ayan. Perfect. Akala ko, kailangan ko pa nito. So, ayan siya. Pero parang medyo makapal yung kanyang hindi masyadong manipis. But then, parang ito yung dupe ng Anastasia. So, let's open this. I'm super excited. Wala! Mukhang perfect yung kanyang shade pero nakasarap pa. Nakita ko na kasi dito. Ayan yung shade niya. So, we will try it on later. Perfect. Wow! Bumili ako ng buy one and then yung other one is 90% off. So, bumili ako ng dalawa. Shade naman nito is Obama. Ayun yung shade niya, which is the number 2. Kasi I'm not sure with this shade, kaya kumuha ko ng ibang shade. So, maybe we can mix it up and we can use it sa school. Ayan siya, guys. Yung sa ating eyebrow, para sa ating kilay. Ayan. Perfect. Hala, ang ganda, oh. Ang ganda. Pwedeng manipis, pwedeng makapal. Yan, depende sa'yo kung anong gusto mo. And ano yung dito? Okay. Pang-ikot na naman. Medyo nag-loading ako doon. Ayun, pang-ikot pala to. Akala ko dalawa na naman yung product. But anyway, hindi ko na bubuksan yung isa kasi same lang naman sila ng color. But we will try that one. And also, ito. Headband! Naghahanap ako nito nung last winter kasi gagawin ko sana siyang pang takip dito. Parang headband. Ba't ang liit? Okay, let's try this one. Ganyan yung magiging style niya.
ayan lang yung binili ko sa Shein. And this is our last product na nabili natin sa Shein. And ito yung price niya. So, ayan, meron tayong tatlong matte lipstick. Ayan, mini liquid lipstick set. Ayan, tatlo na siya. I'm super happy kasi tatlo na to. So, hindi ka na kailangan bumili ng tatlo kasi isang pack na siya. So, ayan. Perfect. And ipapakita ko sa inyo yung shade. Oh, ang ganda-ganda ng shades. Super nude. And ang ganda ng packaging naman talaga. Talaga naman. So, ito yung shade number 1. And then, this one is the shade number 2. Pang sweet lang. Pero, hindi ako maganito eh. Kinuha ko lang siya kasi gusto ko yung dalawang color. But, it looks nice also. Ayan. Sobrang pigmented. And this one. Ayan siya, guys. Ayan yung dalawang, ayan yung color ng tatlong lipstick. Ayan. Perfect. So, ayan. Ita-try natin yan. Gagawa tayo ng ating makeup. So, babalikan ko kayo and I'm going to try all this thing and ipapakita ko sa inyo yung nagawa kong makeup. So, ayan guys. Nagandahan ako dito sa headband. Ayan na nabili ko. And, let's try our makeup. Ano guys, imamontage ko na lang. And ipapakita ko sa inyo yung ating makeup na nagawa gamit nitong mga Shein products. 너 조금 이상해졌어 자꾸만 시도 때도 없이 시무룩하고 고민이 생겼니 초등학교 영어 수업 시간에 배웠었던 현재 진행형 같아 하루에 10번 내 맘이 움직여 이상하고 아름다운 느낌이 좋아 걱정되고 보고 싶은 이런 기분은 현재 진행형 사실은 나도 뭐가 뭔지 잘 모르겠어 어쩌다 우리 여기까지 알 수 없는 비동사 플러스 ing LOV를 붙여보면 사랑인 것 같고 say goodbye를 붙여보면 헤어질 것 같아서 ing just ing. So, ayan na guys yung ating makeup. Ayan lang yung nagawa natin. It's really fast. It's like around only 10 minutes yung ginawa ko. Kasi I'm not trying to make a look. Today, I just want to try everything. And, ang verdict ko is, ang ganda ng Shein guys. You should try it kasi sobrang mura niya. And, kung nakikita nyo, sobrang matte ng finish. But I'm looking for a glowy and natural finish sa foundation. But this one will do and it's good for coverage. And also, yung ating eyeshadow is very pigmented also. And yung lips niya is very matte. Ayan, sobrang matte niya. And it's a little bit dark for me, but I'm going to try other shades sa mga susunod na vlogs. But ayan, yung ating look. And also, napakapal yung kilay ko, but it's perfect. Yung color niya is perfect for me and also sa color ng aking hair. So, this one is perfect. So, ayan guys, I'm going to end the video here. Please don't forget to like and subscribe. Thank you for watching. Bye!